Tapos din tayo sa ating pamamasyal. Dapat talaga pumunta ng maaga dito sa Toronto Zoo kasi napakalawak. Ang daming pwedeng puntahan, ang daming hayop na hindi ko na nga na video kasi malalayo sila. Tapos dapat magdala na pagkain kasi medyo mahal yung presyo ng pagkain sa loob. So kung pwede kayo magdala ng sandwich or mga inumin, pwede rin naman kasi ang daming upuan, ang daming tables para sa mga visitor ng zoo. So yun, till next time again. Till next time again. Di ko alam kung saan na naman tayo mapapadpad. So let's see. Thank you.